Magandang araw po. Ang gagawin natin ngayon, magkakabit tayo ng mini driving light dito sa Honda XR150L. Dito natin ikakabit sa may telescopic pole sa gilid ng kanyang butterfly. Dito, magkabilaan. At kung bago ka pa lang sa akin channel, sana huwag kalimutan na mag-subscribe at paki-like na rin Facebook page ko. Ito yung relay niya mga kawak. Boost relay po ito. Matibay ito mga kawak. Yan. At ngayon ito yung relay niya mga kaworks. Boost relay yung ginamit natin. 5 pins. At ito yung socket niya. Yung socket ng relay. Ceramic po to. Matibay po ito mga kawork. Ibig sabihin po ng ceramic, yung parang tiles yung nasa ilalim ng kanyang housing. Ilalim nitong kulay dilaw, itong kulay puti, parang tiles po yan. Hindi basta-basta yan masusunog. Ito po yung 30, 85, tsaka 86, 87. At itong kulay puti, i-disregard na natin yan. 87A yan. Hindi na natin gagamitin yan. 30, 86, at tsaka pagsamahin natin itong 85 at tsaka 30. Doon sa accessories wire sa may susian, yung kulay pula na may stripe na black. Kasi sa Honda XR150, yung red na may stripe na black, yan ang accessories wire ng XR150L. At ngayon dugtungan natin to ng dalawang wire, itong 30 at saka 85. Tapos itong 86, itong ground niya. Tapos putulin natin itong excess wire niya dito sa kanyang ground at dito sa 86. Tapos balatan natin itong dulo na dalawang wire dito sa 30 at saka 85. At pagsamahin natin itong dalawang balas dito sa kanyang mini driving light, itong driver niya. Tapos i-organize natin yung kulay dito sa kanyang mini driving light, itong mga wire. Yung kulay itim, pagsamahin natin yung kulay itim, yung dalawa. Pag-isahin natin, tapos ayan, itong kulay pula at saka kulay dilaw. Pagsamahin din yung kulay dilaw, itong dalawang dilaw. Tapos balatan muna natin mga kaworks. Tapos itong kulay pula, ayan, napagsama na natin yung kulay dilaw. Ito na lang yung natira, itong kulay pula. Ito yung ground, ito yung sa may high beam niya, itong kulay dilaw. Balatan natin itong kulay pula na wire at pagsamahin natin itong dalawang wire na kulay pula. Ito yung low beam niya, yung kulay ng low beam, kulay puti yung kanyang ilaw. At ito yung 87, yung output, yung kulay pula na mag-isa lang na dinugtungan natin ng kulay dilaw na wire. Ayan, ito yung 87. Diyan natin ilalagay yung common ng switch. At ayan, naka-plus sa screen yung diagram. Ayan, nalagyan ko na ng electrical tape yung driver. At itong kulay puti, hindi na natin gagamitin ito. I-disregards natin to. Lagyan na natin ng electrical tape para ma-organize. Tapos may gagawin tayo dito sa kanyang wire. At saka dito sa kanyang relay. Dito, hihinangan natin yung dinugtong natin na wire para maging matibay siya. Hindi siya mag-lose contact. Tapos para tumagal siya, hindi masira kaagad yung relay at saka yung mini driving light. Ayan, nahinangan ko na mga kawork yung mga wire dito na dinugtong natin. Tapos lagyan natin to ng electrical tape, balutan natin ito para hindi siya mag grounded. Ayan, tapos ko nang nalagyan ng electrical tape itong mga wire na dinugtong natin dito sa relay. Tapos may gagawin tayo dito sa kanyang switch. Wala kasing domino switch na available. Ito lang yung
switch na twin, yung available natin dito. Ito lang gagamitin natin mga kaworks. Tanggalin muna natin itong nakabalot sa kanya. Balatan muna natin para may allowance tayo. Hindi tayo mahirapan pag meron tayong idudugtong. Itong kulay pula na wire dito sa switch, pag isahin natin. Balatan ko na rin itong kulay pula dito sa kanyang switch. Kasi ito yung common. Tsaka itong dilaw, ito yung nagsisilbing high and low beam. Itong dilaw, itong dalawa, paghiwalayin natin. Itong kulay pula na galing sa switch, dudugtong natin dito sa 87 ng relay. Kasi ito yung common niya dito sa switch. At saka itong dalawang dilaw, ito yung output. Ito yung common, yung pula na galing sa switch. Dinugtong natin dito sa 87 ng relay. Yung common, yung kulay pula ng switch. Tapos itong dalawang dilaw na wire na natira, dudugtong natin dito sa mini driving light. Itong dilaw na galing sa switch, idudugtong natin dito sa kulay pula ng mini driving light. Kasi ito yung low beam ng mini driving light. Itong dilaw na galing sa switch. At saka itong 86 ng relay. At saka kulay itim ng mini driving light na kulay black na wire. Pagsamahin natin. Tapos dugtungan natin ng isang wire para ilagay natin doon sa ground. At ito yung common. Ito yung naka-plus sa screen, oh. Ito yung diagram. Ayan. At itong dalawang dilaw na wire, ito yung high and low dito sa mini driving light. Ayan. Yan. Tapos hinanga natin para maging matibay siya. Maiwasan natin ang lost contact. At para tumagal din yung mini driving light. Para hindi siya mag-init. Ayan, tapos na. Nainangan ko na. Tapos ngayon lalagyan natin ng electrical tape. Balutan natin ng mabuti. Ayan, para hindi siya mag-grounded. Tapos malinis din siya ang tingnan. Para safe yung mga wires. Para iwas grounded. At ito na siya. Na hinangan na natin. Tapos na rin. Tapos balutan na rin natin ito ng electrical tape. Shoutout pala tayo dito sa may-ari ng motor. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa pagtitiwala. Yung ginawa ko mga ka-work, kompleto na itong connection dito. Meron ng switch, ilaw, yung mini driving light, at saka relay. Diretso na ito, gana na ito pagkabit natin dito sa motor. Dalawang wire lang i-connect dito. At ito yung bracket, dito ko siya nilagay sa telescopic fork. At dito, ayos lang dito kasi malaki pa yung allowance niya, hindi siya tatama sa fairings. At saka dito ko siya i-connect sa headlight socket yung ground. Tapos dito sa ignition switch, itong kulay pula na may stripe na black. Dito natin i-connect yung 30 at saka 85 ng relay. Yan. Diyan sa accessories wire. At ngayon ilalagay na natin itong lahat. I-connect na natin ito dito sa kanyang motor. Madali lang itong i-connect mga ka-works. Dalawang wire lang ikakabit natin. Gagana na itong mini driving light. Itong ground dito sa headlight socket. Yung kulay berde na wire. Ilalagay natin sa ground. Itong pinagsama na black ng mini driving light at saka dito sa 86 ng relay. Lalagay natin dito sa kulay green na wire dito sa headlight socket. Ito yung ground niya. Ayan. Tapos itong 30 at saka 85 na pinagsama dito sa relay. Lalagay natin dito sa kulay pula na may stripe na black. Dito sa accessories wire niya sa susian ng kanyang motor. Ayan, tapos hinanga natin ito. Ayan, subukan natin mga ka-works. Ayan, ang maganda dito,
Ang advantage dito ng dalawang switch, pwedeng pagsabayin ng ilaw. Yung high at saka yung low beam, pwedeng pagsabayin. Ayan, pwede ring paghiwalayin. Ayan. Yan yung low beam, yung kulay puti. Ito yung high beam, yung kulay dilaw. Yung color yellow na ilaw. At ngayon, hinangan ko muna to mga kaworks, itong wire na dinugtong natin dito sa kanyang susian. Tapos itong mini driving light, itong ilaw, ilalagay na natin dito sa kanyang bracket. Lagyan ko muna to ng dalawang tornilyo. At saka washer. 4mm yung ginamit natin na alin dito mga kaworks. At saka dito sa kabila, dito sa kanan rin. Lagyan natin ng washer tapos tornilyo. Ayan, nailagay ko na yung dalawang tornilyo. Tapos higpitan ng mabuti. Tapos pwede nyo rin itong i-adjust. Gamit lang itong alin na 4mm. Pwede nyo itaas at ibaba o ipantay ninyo. At ngayon hinangan natin itong wire dito sa kanyang susian. Na kinonekta natin dito sa kanyang 30 at saka 85 ng relay. Tapos itong ground hinangan din natin. Ayan, tapos na. Lagyan natin ng balot ito. Balutan natin ng electrical tape. At ngayon ikakabit na natin itong kanyang switch dito sa kanyang handlebar. Ayan, yan yung posisyon na gusto ni sir, dyan sa ilalim, para hindi siya sagabal, saka malinis siyang tingnan. At saka itong relay dito ang gusto ni sir sa may gilid ng bracket ng signal light dito sa may left side, dito sa ilalim sa likod ng wiring, yung harness wire dito sa may socket niya. Tapos nilagyan natin ng cable tie or plastic tie. Tapos dito sa kabila, dito natin ilalagay yung driver niya, yung ballast dito sa may right side ng bracket ng signal light, dito sa likuran ng wire. Lagyan natin ng cable tie o plastic tie para hindi siya malaglag at para maging stable siya, steady lang yung position niya. At saka huwag natin ilagay dito sa gitna kasi sagabal siya, tatama dito sa kanyang headlight socket at saka hindi siya magiging komportable. Ayan, tinulungan na tayo ng may-ari para ma-organize yung wire dito sa loob. Kakabit natin itong kanyang headlight assembly para masubukan natin mamaya yung ilaw, yung mini driving light. Subukan natin. Lagyan ko lang muna to ng tornilyo, itong kanyang headlight assembly mga kaworks. At ngayon subukan natin. Ayan, binuksan na yung ilaw ni sir, yung mini driving light. Yan yung high, yung kulay dilaw, tapos pinagsama niya yung dilaw at saka yung kulay puti na ilaw. Ayan. Tapos subukan nating i-high and low. Dito yung switch now. Ayan. Tapos high. Ayan, kulay dilaw. High. Ayan, gumagana. High and low. Yan ang gusto ni sir, baliktad yung gusto ni sir. Ito yung gusto ni sir na mataas yung, nasa itaas yung low, yung kulay puti, at saka yung high nasa ibaba. Tapos pag inikot-ikot itong kanyang manibela, hindi siya tatama dito sa kanyang fairings. Ayan, saktong-sakto lang siya.
Malaki pa yung clearance niya dito. Shout out po pala sa dalawang kasama ko dito na mekaniko, si Elmer at saka si Ricard dito sa Motor Meet Tibalog, Santo Tomas. At maraming salamat po sa panonood. Sana po may natutunan kayo kahit tangunti, at huwag kalimutan na mag-subscribe at pakipollow na rin yung Facebook page ko. Friendship sa lahat. Peace, I'm out.